Hi guys, welcome to our another edition of unboxing and reviewing. Ngayon, ang i-review natin ay Keytron K2 version 2. Wireless siya na keyboard na pwede ding wired connection, depende kung ano yung preferred nyo. So, check natin. So, ito ang laman ng box. So, let's see. Yan, may takip siya, may protector siya inside the box. So, ito yung keyboard itself. Dito naman, dito yung connection cord niya or charging cord. Yung libre niyang keycaps. By the way, yung keyboard natin is hot swappable na siya. So, pwede nyo i-change yung mga keycaps nyo in case na masira or gusto nyo i-customize. Ito yung pull-up pillar niya. Tapos, ito pa yung isa. Ito yung para dito lang sa mga keys. Ganyan lang siya gamitin. Ganyan, tapos sila lang. So, red switch yung sa atin ngayon. So, okay naman ang red switch. So, test natin mamaya yung sounds niya kung clicky ba siya masyado or sakto lang. Tapos, ito naman, pag yung buo. Yan, papasok nyo siya. Hilahin nyo. Ay. So, yan. So, ito ang pang tanggal sa pinaka base ng ating keycap. So, ito ang makasama niya. Yung puller, keycaps, tapos yung cord. So, balik natin siya. So, ito na tayo mismo sa pinaka ating keyboard. So, yan. Maganda ang itsura niya dahil para siyang naka-customize na yung keyboard dahil may white and black ano siya, keycaps. So, ito nga pala ang Keytron K2. Ano lang siya, hot swappable na red switch. Tapos, mechanical keyboard na plastic. Kasi may isang version to na aluminum naman yung body niya. Ito kasi plastic. So, yan. Dito sa keyboard natin sa likod, yan, basic lang naman may kita. So, ito, nakalagay yung brand, tapos yung model. Yan. Tapos, ito yung stand niya. Yan. So, yan. So, itong keyboard natin ay 64% siya. So, hindi siya ganun kalaki. Compact siya compared sa standard size na keyboard, kasi kung makikita nyo, mapapansin nyo, wala siyang number keys or numpad dito sa gilid, unlike no standard na merong numpad. Tapos yan yung kumpleto naman dito yung number keys niya. Tapos F1, F2, yan, kumpleto pa rin. Tapos dito yung mga shortcut keys, kung makikita nyo, yan, meron siyang for RGB light, sounds. Ayan, kumpleto naman siya. So, itry natin siya i-on para mas makita nyo yung lightning niya. So, dito nga pala sa gilid, ito, sa gilid niya, kung makikita nyo, focus natin yung light. Ayan. Andiyan dyan yung salpakan niya ng USB. Ito. So, dyan siya i-charge. Or kung gusto nyo naka-wired, habang ginagamit, dito niya sasalpak ng USB Type-C. Tapos,
Tapos, ito naman, ito yung option niya. Kung naka-wired, off, or Bluetooth. Yan. Tapos, dito naman sa susunod, kung ang gamit mo ay Mac or uh, Microsoft. Kasi naka-ano yun or Android. So, i-change mo lang siya dyan para makita mo yung ano niya. Kung ano yung compatible sa device na paggagamitan. So, ayan. Nailaw na siya. So, i-check natin. Patayin natin ng konti yung lights natin para makita nyo yung pagka-RGB niya. Yan. So, sa dark mode or pagka-dark environment, yan yung pagka-RGB light niya, color red. So, para sa akin, hindi siya ganun kaliwanag. Unlike nung ibang gaming keyboard talaga na pag nasa dark environment ka, maliwanag yung lights niya. Ito, sakto lang siya. So, kung gamer kayo na gusto nyo talaga na maliwanag na backlight ng keyboard, hindi siya ganoon kataas or kalakas yung liwanag niya. Kaya, ayan, may mga option naman siya. Yan. So, pwede mo siyang patayin yung RGB light. Ito lang, may mga ano naman sa manual natin kung paano siya meron naman sa manual natin kung paano siya i-set up ng ayos. So, yan. Tapos, pag magko-connect ka ng Bluetooth, wait, ibuksan natin yung ilaw na. Yan, kita nyo, pag maliwanag na yung background, di na kita yung RGB light niya na red. Kasi hindi siya ganun kalakas. So, ngayon kasi, i-connect natin siya sa Bluetooth. So, pag connect natin, diinan nyo lang yung dalawa. Yan. Kung makikita nyo, nagbi-blink yung 1. So, teka, hinaan natin yung ilaw. Yan, nagbi-blink yan. So, pag hinold nyo yung function keys, ito, tapos yung number 1, hold nyo siya, sabay, siguro mga 3 to 5 seconds, magbi-blink yan. Pag nagbi-blink yan, ibig sabihin, pwede na siyang i-connect. So, pwedeng ano yan, number 1, kasi up to, many devices to up to 3 devices siya. So, kung okay na permanent number 1 device mo, gusto mo yung pangalawang device na ma-pair. So, yan, diin mo lang uli. Tapos, pag umilaw na yung number 2, yan. So, pairing naman yung number 2 device mo. So, ganoon lang kasimple mag-pair ng device dito. Tapos, ito nga, hindi siya ganun kadaming buttons dahil nga compact lang siya. So, makikita nyo dito, wala siyang numpad. Tapos yung ibang functions or ibang na ano lang siya, siniship na lang or may function keys na lang na pipindutin kayo para magpindot nyo ibang function. So, yan, okay naman siya, maganda siya. At ang sounds niya, ito, ganito. Hindi siya ganun ka-clicky. So, okay naman siya kasi minsan pangit pakinggan masyadong clicky or kung nagi-games kayo, depende sa environment, depende sa nagamit. So, ayan, ganyan ang tunog ng buttons. Okay naman siya, medyo tahimik unlike yung ibang buttons na or ibang switch na medyo maingay. Ayan. So, ayan. Sa gaming, na-try ko naman to. Responsive naman siya kahit naka-Bluetooth. So, ayun ang kinaganda ng device natin. Actually, pwede na siyang pamalit sa mga branded na or mas kilalang brand ng keyboard like Logitech, ROG, o Razer. Okay na tong Keytron. Maganda siya. Maganda ang build quality niya. Saka hot swappable pa. Ayun ang kinaganda niya. So, sa mga sides, itong sides niya, wala namang iba nakalagay. Yan. So, off mo lang. Yan.
So ayan ang unboxing natin at quick review ng keyboard na to. So kung may mga tanong kayo, pwede kayong mag-comments down. And don't forget to like and subscribe to our channel para sa mga ibang items pang i-review natin. So, thank you guys and see you next time.